Hi guys, it's me Brix and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel, and please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So yes guys, welcome ulit sa aking video, sa aking vlog. So for today's vlog is gabi na kasi guys. O tingnan nyo, wala nang araw dyan sa bintana na makikita. And by the way, today is November 18, 2021 and time check, wait, anong oras na ba? 7:58 PM. So ayun, is disperas ng aking birthday. So ayan, so since disperas ng aking birthday, ang vlog natin ngayon is naisipan kong i-vlog lang kasi try kong mag-photoshoot, no? So ayan, nakapagpalobo na ako ng number 2 and isang number 2. So ayan, so pasensya kung sobrang sobrang ewan ko anong magulo yung background ko, pasensya. So nakapagpalobo na ako ng 22 kasi magto-22 na ang inyong lola po. Opo, so ayan, 22. So dito ako mag-pictorial dyan sa mahigaan, and nagpapalobo din ako ng ito, nirecycle ko lang kay mama ito dati, tapos ito pang isa, ilolobo ko ang isa, ayan, diba, nalaos na siya be. Tapos ayan, so maglolobo din ako ng balon, tapos ilalatag ko lang. So ayun, and mamaya ewan ko, basta sasalubungin lang natin yung ating birthday. So parang behind the scene na din ito ng aking birthday photoshoot. So ayun, siguro yung birthday celebration ko is, I think, magkakaroon ng dalawang vlog. So ayun, dalawang vlog, tignan natin kung saan ito, kasi gusto kong bumawi kasi higit isang buwan din ako hindi nakapag-vlog. So ayun, ikakwento ko din yan, gagawa tayo ng video bakit hindi ako nakapag-upload ng mga videos, ano ba pinag-abalahan ko. So ayun guys, and insert montage. Chung! So guys, just an update. So ayun, kakatapos ko lang ilobo yung mga balloon. And ayun, nakapag-set up na ako, and simple lang ito, simple. So ayun, simple lang itong photoshoot. Ito hindi makamugahan, basta meron akong may photoshoot. So parang DIY. So sobrang gulo, pero I hope na maganda yung kalabasan. So sariling sikap tayo ngayon guys. And ayan, tignan nyo naman, ganyan, ganyan. So ayun, yung mga balon nakakalat ganun lang, and yung ring light ko, tapos yung unan at saka dyan nilagay ko muna sa gilid kasi nasa higaan ko siya nilagay. And ayan, and yung parang theme kong naisip is pink and blue, tapos gold yung 22. So ayan, diba, naka blue ako, tapos yung short ko ayan, pink. So ayun guys, so blue and pink ang theme ko ngayon. So ayun, sana mag-enjoy kayo sa panonood. So ito yung mga behind the scene ng pag-picture ko. Ayan, wet look lang, diba? Hindi na kailangan masyadong mag-ayos. Simplicity is beauty. Ganon lang guys, ganon. So mag-insert ko na lang yung mga montage or yung mga behind the scene na pag-picture or photoshoot ko, kasi mamaya na yung birthday ko. So ayan, thank you so much, and wish ko lang sana maibalik na yung AdSense ko, monetize na ulit ako. Yun lang yung wish ko, and
live sa family ko and sa lahat ng tao and mawala na yung COVID. So, yun. And meron pang isa. Yung isa kong wish lang is makagraduate ako and may pasa ko yung thesis with my partner. So, ayun lang guys. So, insert montage. Thank you, ma. Thank you, mga kuya. God bless. Nag-effort si Kuya Chard to. Thank you. O, diba? There's a lot of people na kaya kang pasayahin. You deserve a lot of happiness. It's a matter of choice kung sino sa kanila yung nakikita mo magpapasaya sa'yo. Magti-TikTok nga ako bukas para happy birthday. Parang gano'n. Oo nga, kabate.